Hello po, Sitio Pangil. Ako po si Rosemary. 29 years old na negosyante dito sa Pampanga. Lumiham po ako kasi gusto kong ibahagi ang isang kakaibang kwento na nabasa ko noong nagdaang taon lang. Kwento ng isang totoong tao na nabuhay noon pang 1960s tungkol sa naging karanasan niya sa mga aswang. Subalit ang kakaiba po rito, Sir Jupiter, nag-aagaw ang dalawang posibilidad. Kung ano nga ba ang naranasan ng isang babaeng nagngangalang si Millie. Mga aswang nga ba ang kanyang nakaharap o sadyang naapektuhan lang ng isang aksidente ang kanyang isip? Sa totoo lang po ay hindi ko rin talaga masabi kung ano ba talaga ang pinagdaanan ni Millie noong 1960s. Kaya hahayaan ko na lang kayong humusga matapos pakinggan itong kwento. Ang sigurado ko lang kasi, masalimuot ang kanyang buhay bago siya na maalam sa mundo. Hunyo nito lang 2023, pumunta ako sa probinsya ng Abra para tignan ang isang property. Balak kasi namin noon ng mami ko na bumili ng lupa na pwedeng gawing taniman ng mga pantrosong kahoy. Kasama ko noon ang real estate agent namin na si Patty at si Kuya Bong na siyang nagmamaneho ng sasakyan. Si Kuya Bong ay isa sa mga pinakamatagal ng tauhan ni na Mami at Daddy. Isa siya sa mga nakakaalam kung anong lupa ang magandang bilhin para tamnan ng mga pangtrosong kahoy. Kaya kinailangan ko siyang isama sa biyaheng yun. Pagkarating namin sa napagkasunduang tagpuan ay sinalubong naman kami ni Ate Vina, ang ahente ng seller. Sir Jupiter, unang kita ko pa lang kay Ate Vina ay hindi na ako mapalagay. May katandaang babae na po siya at may konting puti na ang buhok. Kakaiba rin kung makatingin, tipong parang huhubaran ka talaga mula ulo hanggang paa. Pero sinantabi ko na lang ang kutob na yun kasi mas inisip ko ang lupang bibilhin. Sa layo ng biniyahe namin, sayang naman kung di ko man lang yun matitignan. Isa pa, di ko na rin naman na ulit makikita ang weirdong babae pagkatapos ng transaksyon. Yun nga lang po, pagkarating namin sa binibentang lupa, si Kuya Bong naman ang may ibinulong sa akin. Mukhang maganda naman daw ang property at akma sa balak na taniman. Pero masama raw ang pakiramdam niya sa lugar. Kutob niya ay may itinatago raw yung kung anong mabigat na lihim. Mas mabuti raw na suyurin muna namin yun ng maigi bago magpasya. Yun nga po ang ginawa namin, Sir Jupiter. Naglibot-libot kami sa property na yun. May 2 andanas na bahay sa bandang harap, tapos abandonadong taniman na ng prutas sa likod. Meron ding dumadaloy na ilog doon at maganda ang irigasyon. Sabi ni Ate Vina, inabandona na raw ang property. Umalis na raw kasi ang mag-anak na may-ari ng lupang yun. Pagtataka naman ni Kuya Bong, bakit naman nila iiwan ng ganito kagandang lupa? Sigurado akong napakaganda ng kinikita nila mula rito. E ano lang ba yung mag-iwan na lang ng katiwala rito, di ba? Sagot naman ng matandang babae. Hindi raw niya sigurado kung bakit mas pinili ng mag-anak na iwan ang lupang yun. Basta kinuha lang siya bilang ahente ng pamilya para ibenta nga yung lupa. Mas malaki nga naman kasi ang masasayang kung tuluyan na lang yung aabandonahin.
Nagpatuloy kami sa paglilibot. Umakyat kami sa isang bundok na may bangin sa isang gilid. Sabi kasi ni Kuya Bong baka makita niya ng mas maayos ang property mula sa taas. Doble ingat nga lang kami ng ahente kong si Patty kasi medyo alanganin talaga ang bangin na iyon. Sir Jupiter, maganda ngang tignan ang lupa mula sa taas. Sabi ni Kuya Bong, posibleng gamitin din namin yung taniman ng prutas. Tapos doon magtanim ng mga pangtrosong kahoy sa bandang talahiban kapag nalinis na ang mga damo. Sa ganung paraan ay mas magagamit namin ang lupa nang hindi pumuputol ng maraming namumungang kahoy. Lumakad na po si Kuya Bong papunta sa mga alanganing bahagi ng bangin. May isang matandang akasya roon na napaliligiran ng malalaking mga bato. Tumungtong si Kuya Bong sa isa sa mga bato at tinanaw ang lupain sa ibaba. Pagkatapos umakto na sana siyang bababa mula sa bato nang mapalingon siya sa puno. Nagtaka ako. Kasi bumaba siya sa masikip na pagitan ng bato sa katawan ng kahoy. May kinuha siya roon, tsaka muling umakyat sa bato para makabalik sa amin. Sir Jupiter, nakita kong may bitbit na notebook ang tauhan namin. Binubuklat-buklat din niya yon at binabasa habang naglalakad. Malayo pa lang siya, halata ko ng napakaluma na ng nakuha niya. Kupas na kupas at madumi na ang dilaw nitong cover. Napansin ko ring napamaang ang ahenteng si Ate Vina, yung bang parang ayaw niyang mapasa amin ang kwaderno na yon. Pagkalapit ni Kuya Bong ay magsasalita na sana si Ate Vina pero naunahan siya ng tauhan naming lalaki. Sa tingin ko, kailangan muna nating mabasa ang laman nito bago magpasya kung tutuloy ba tayo sa pagbili ng lupa. Singit naman ni Ate Vina, huwag na lang daw naming pansinin ang notebook na yon. Siguro naiwan lang yun doon ng isa sa mga dating may-ari. Sabat naman ng ahente naming si Patty. Kung hindi naman pala mahalaga yung kwaderno, wala ring dahilan para pigilan kami na basahin yun, di ba? Ang isip kasi ni Patty, baka mas makilala pa namin ang mga dating may-ari ng lupa sa pamamagitan nun. Baka may malaman kami tungkol sa property na posibleng makaapekto sa aming pasya. Napamaang na lamang si Ate Vina at napakamot ng sentido. Pagkatapos noon ay nagpaalam na kami. Sabi namin babalik na lang kami sa susunod na araw para sabihin ang aming pasya. Yun nga lang, Sir Jupiter. Sa sasakyan pa lang ay sinabi na ni Kuya Bong na huwag naming bibilhin ang lupa. Sagot ko naman, ay intindihan ko, Kuya. Alam kong may kakaiba roon sa lugar na yun, pero basahin ko na lang po muna tong notebook para maintindihan ko, ha? Dumiretso po kami noon sa isang fast food chain para kumain. Tapos nag-check-in na sa isang inn para makapagpahinga. At sa kwarto namin ni Patty, doon kong binigyan ng pansin ang notebook. Sir Jupiter, isang simpleng notebook lang po iyon na dilaw ang cover. Pero gaya po ng sabi ko, napakaluma na nito at napakadumi na. Sabi ni Kuya Bong, nakita raw niya yung nakasuksok sa isang uka sa likod ng mga bato. Halatang sinadyang ipwesto para hindi basta mabasa ng ulan. Yun nga lang ay may mga punit at butas na rin ang ilang mga pahina. Gawa malamang ng mga insekto sa lugar, subalit ligtas pa naman ang nilalaman nito.
kaya't nagawa ko pang basahin ang kwento ng babaeng si Millie. Isang napakadilim na kwentong nangyari noon pang 1960s at siyang kokopyahin ko para ipadala sa inyo. Naririto po ang nilalaman ng notebook. Hindi ko alam kung ano ba ang nangyayari sa akin. Hindi ko alam kung bakit pa talaga ako napunta sa ganitong kalagayan. At hindi ko alam kung ano ba ang pakay nila sa akin. Bakit ako ginagambala ng mga nilalang na ito? Katulad sa mga nauna ko ng liham sa sarili, di ko ulit sigurado kung may makababasa ba nitong huli kong isusulat. Pero bahala na. Yaman din lang at mukhang lilisanin ko na itong mundo, gagawin ko pa rin ang nakasanayan ko. Nakasanayang gawi na meron akong kaibigang napagsasabihan ng mga danas ko sa buhay. Nakasanayang ituring na ikaw ay kaibigan ko. Ikaw na nagbabasa nitong sulat ko. Kilala man kita o hindi, ikaw ay kaibigan ko. Disyembre 1962, bakasyon. Ang pinakahihintay kong panahon tuwing taon. Mula kasi sa Baguio ay nakakauwi ako sa probinsya ng lolo't lola ko rito sa Abra. Nakasasabik kasi nakapagpapahinga ako malayo sa syudad kung saan ako nag-aaral. Nakagagala ako sa may ilog, sa prutasan at kahit sa may bundok. Nakakalaro ko rin ng mga kababata ko roon kasama na ang pinsan kong si Jonah. Si Jonah na katulad ko sa ibang lugar nakatira. Kung ako ay sa Baguio, siya naman ay sa Maynila. Kaya talagang bihira lang sa isang taon kami magkita. Si Jonah na hindi ko na masabi kung nasaan. Ibig kong sabihin oo, kasama siya niya lolo at lola. Malamang hinahanap nila ako ngayon, pero di ko na sigurado kung si Jonah nga ba yun. Ang totoo, pakiramdam ko nga ay ibang mga nilalang na rin ang mga tao rito sa probinsya. At di ko alam kung ano ang kailangan nila sa akin. Alam ko, kaibigan, alam ko. Alam kong nakakalito. Pero hayaan mo na lang muna akong magpatuloy para maintindihan mo ang lahat. Ako man ay hindi rin lubusang nauunawaan ang sarili kong nararanasan. Kaya susubukan ko na lang na ilatag ang lahat mula noong naaksidente ako. Oo, kaibigan. Naaksidente ako noong buwan ng Disyembreng yon. Nahulog ako sa bangin na mismong pinagtataguan ko rin ngayon. Ang alam ko kasi, pinakapaborito kong bahagi ng lupain ni na lolo ang bangin na yon. Tanaw kasi ang kalakhan ng baryo mula roon. Kita ko ang prutasan, ang ilog, at ang mga kabahayan sa may kalayuan. Pakiramdam ko, ligtas ako sa mga batong nakapalibot sa puno ng akasya. Sa katunayan, ginamit ko na nga ang mga iyon bilang taguan ng iilan kong mga gamit. Meron kasing uka sa pagitan ng mga batong yon na hindi napapasok ng tubig kapag umulan. Hindi ko masabi kung ano ba talaga ang nangyari.
Mula sa bangin, dito mismo sa may puno ng akasya, bigla na lang akong nahulog. Hindi ko masabi kung paano, kasi sanay naman ako sa matarik na bahaging yun. Basta bigla na lang akong nahulog. Pakiramdam ko tuloy, hindi lang yun simpleng aksidente. Nahulog ako kasi may tumulak sa akin. Pakiramdam ko nga ay hinihila ako pababa ng lupa. Napakalakas ng kalabog ng dibdib ko habang nagpagulong-gulong ako pababa. Umiikot ang paningin ko. Gusto kong sumigaw. Sumigaw ng napakalakas. Pero ani mo'y pinipigilan ng malakas na hangin ang boses ko. Hanggang sa naramdaman ko na lang ang paglagapak ko sa batuhan. Sayang nga lang at hindi ako hinimatay habang nasa ere. Tuloy, ramdam na ramdam ko ang pagkakabali ng isang braso ko. Naramdaman ko rin ang pagkakabagok ng ulo ko bago ako tuluyang nawalan ng ulirat. Nang magising ako, nasa isang ospital na ako. Napakasakit ng buong katawan at malabo rin ang isip. Kitang-kita ko ang labis na pag-aalala ng mga magulang ko sa akin. Sandali ko nga lang na tinitigan si nanay kasi hindi ko siya agad nakilala. Pakiramdam ko ay umiikot muna ng sandali ang utak ko para mahanap ang pagkakakilanlan ng sarili kong nanay. Ganoon din sa ilan pang mga tao, gaya na lamang ng iba ko pang mga kamag-aral at propesor. Sa kasamaang palad, may ibang mga tao na hindi ko talaga matandaan. Oo, may ipinapakita silang mga larawan na kasama ako, ngunit hindi ko maalala ang mga tagpo sa mga larawang yon. Kaya naman minsan hindi ko na talaga matukoy kung sino ang nagsasabi ng totoo o hindi sa mga taong nasa paligid ko. Pakiramdam ko ang iba sa kanila ay nagkukunwari lamang para sa kung anumang balak. Napakahirap magtiwala kahit sarili kong alaala ay hindi ko na rin mapagkatiwalaan. Dahil doon ay napilitan akong tumigil sa pag-aaral. Sayang kasi isa ako sa mga palaging nakakukuha ng matataas na mga marka. Sayang kasi ramdam kong nanghihinayang din ng mga magulang ko. Pero wala eh. Kailangan kong gawin kasi talagang wala pa sa ayos ang utak ko. Bigla-bigla na lang ay natatakot ako o nababalisa sa kung kani-kanino. Ayaw ko nang kumausap ng ibang tao maliban sa mga magulang ko. Ikinulong ko na lamang ang sarili sa loob ng bahay. Akala ko ligtas na ako sa ganung paraan, pero hindi pa rin pala. Sa ganoong pagkakataon ko kasi unang naramdaman ang mga nilalang na gumagambala sa akin. Mga alauna ng madaling araw noon. Nagising ako nang makaramdam ng uhaw. Lumabas ako ng kwarto at bumaba papuntang kusina. Tuloy-tuloy lang ako kasi tahimik naman ang bahay. Kumuha ng baso, tapos kumuha at uminom na ng tubig. Nilapag ko ang baso sa gilid ng lababo para sana bumalik na sa taas. Subalit, nagulat na lang ako nang biglang may tumawag sa pangalan ko. Natabig ko ang baso na agad ding nalaglag at nabasag. Napaatras ako para iwasan ang mga bubog. Kumalabog din ang dibdib ko nang makita ang isang figura na biglang lumitaw mula sa madilim na bahagi ng bahay.
Tapos dali-dali itong lumapit sa kinaroroonan ko. May sinasabi siya sa akin pero di agad rumirehistro sa utak ko. Nanginginig ang kalamnan ko. Gusto kong sumigaw at tumingin ng saklolo, ngunit natatakot akong baka kung anong gawin niya sa akin. Tinitigan ko na lamang ang kung sinong nakayukod sa sahig. Nagtataka kasi pinupulot niya isa-isa ang mga bubog ng basag na baso. Tinitigan ko ng tinitigan hanggang sa matanto kong isa pala yun sa mga kasambahay naming si Manang Gracia. Nililinis niya ang mga bubog sa sahig at tinatanong ako kung ayos lang daw ba ako. Tanong ko naman sa sarili kung bakit hindi ko agad nakilalang si Manang Gracia pala yun. Dahil ba madilim o dahil palyado pa rin ang utak ko? O baka dahil hindi talaga si Manang Gracia yun? At naghahanap lang ng tamang pagkakataon para sa kung anumang kanyang balak. Hindi ko na siya sinagot. Maingat na lang akong humakbang para lagpasan ang mga bubog, tsaka dali-dali nang bumalik sa kwarto. Nagkandado ng silid. Umupo sa mismong likod ng pinto at sinandal ang sarili. Niyakap ko ang mga tuhod habang ramdam ang pagkabog ng dibdib. Hindi sigurado kung ano ba ang kinakatakutan ko. Napatingin ako sa bintana ng matantong bukas pala yun. Tumayo ako para isara ang mga bintana ng kwarto ko, subalit sandaling natigilan nang may makitang naglalakad sa kalye sa harap ng bahay namin. 2 taong hindi gaanong natatanglawan ng mga poste ng ilaw. Doon ko na dali-daling sinara ang mga bintana. Nagtalukbong ng kumot nang makitang may mga anino sa labas ng saradong mga salamin. Kaibigan, di ko na maintindihan ang sarili ko. Kahit pilit kong isipin, baka mga tao lang ang nasa paligid ko, may bumubulong talaga sa kalooban ko na may kakaibang mga nilalang na may masamang balak. Kailangan kong mag-ingat. Kailangan kong alamin kung sino ang totoo at sino ang impostor. Ilang sandali pa diniin ko ang pagkakatalukbong ng kumot ko nang may kumatok sa pinto. Boses ni nanay. Pero hindi ako sigurado. Tinatawag nila ako, tinatanong kung ayos lang daw ba ako. Hindi ako sumagot. Nanatili lang akong nakasubsob sa mga unan habang nakatalukbong ng kumot ang buong katawan. Simula noon ay tumindi ang pagiging balisa ko. Pakiramdam ko hindi ko na talaga kayang magtiwala kahit kanino. Doon na napagpasyahan ng mga magulang ko na pabalikin muna ako sa Abra. Manatili raw muna ako sa bukid, baka sakaling mas umayos ang pakiramdam at isipan ko roon. Sa totoo lang, di ko na rin talaga sigurado kung ano ang makatutulong sa akin. Pero gusto kong gumaling. Gusto kong maging payapa ulit ang isip. Gusto kong bumalik sa dating sarili at buhay ko. Kaya naman kahit alam kong malabong makatulong, pumayag na akong mamalagi muna sa probinsya. Abril 1963. Bubiyahe ulit ako pabalik ng Abra. Mainit akong sinalubong ni na lolo at lola at ng mga kapatid ni tatay. Pinagluto pa nga ako ni Lola Auring ng paborito kong pinikpikang manok, tsaka ikinuha ni Lolo Lucio ng sariwang buko
galing sa pananim niyang nyog. Yun nga lang ay nanatili ang pagiging palyado ng utak ko. Hindi ko maalala ang iba sa mga taga roon. Napakalabo rin sa isip ko ang bundok na may bangin. Ibig kong sabihin, di ko maalala masyado ang mismong pagkakahulog ko roon. Ang naaalala ko lang ay ang umiikot kong paningin at ang nararamdaman kong tila paghila sa akin ng lupa pababa. Ramdam ko rin gusto kong bumalik ulit doon sa itaas ng bundok, bagamat may bahagi ng kalooban ko ang nagsasabing, panganib lang ang kakaharapin ko roon. Kinabukasan, kaibigan, nagtaka na lamang ako nang may isang matandang babae na bisita sina Lolo. Hindi ko maalala ang babaeng yon, pero sabi ni Lola Auring ay isa raw yung manggagamot na galing pa sa kabilang bayan. Gusto raw nila akong patignan. Kung hindi raw magamot ng mga doktor sa syudad ang kalagayan ko, bakit hindi namin subukan sa isang albularyo? Binaling ko ang tingin sa matanda. Maaliwalas itong nakangiti sa akin, tsaka nagpakilalang si Aling Daria. Sinubukan ko siyang pakiramdaman. Tinitignan ko kung mararamdaman ko bang isa siya sa mga nilalang na may balak sa aking masama. Nang makita kong mukhang ligtas namang lumapit sa kanya, ay tumango na ako. Noong oras rin yun ay sinimulan akong suriin ni Manang Daria. Tinanong niya ako tungkol sa mga nakikita, nararamdaman at nararanasan ko. Sinalaysay ko naman sa kanya ang lahat sa abot ng makakaya ng isip ko. Pagkatapos, nagsindi siya ng kandila at nag-usal siya ng mga dasal na di ko maintindihan. Nilapat niya sa ulo ko ang kanyang mga palad na animoy may kinakapa. Pagkatapos noon, umupo siya sa harap namin ni na Lolo at Lola. Sabi niya, isang taong may matinding inggit daw sa akin ang pinag-ugatan ng lahat. Hindi pa raw niya sigurado ang ibang mga bagay. Kailangan pa raw niya akong matignan ng ilang ulit, pero ang hinala raw niya, maaaring ginagamitan ako ng tagabulag. Ito raw ang kakayahan ng mga alagad ng dilim na linlangin ang paningin ng mga karaniwang tao. Kaibigan, napakatindi ng kilabot na naramdaman ko noon. Hindi ko alam kung sino pa sa mga tao sa paligid ko ang may gawa ng ganitong sumpa sa akin. Oo, binigyan ako ni Aling Daria ng isang pamproteksyong kwintas. Pero hindi naman yun sapat para pakalmahin ang isip ko. Pakiramdam ko tuloy, kahit sa bukid ay sinusundan pa rin pala ako ng mga nilalang sa dilim. Ang mga nilalang na ginagaya ang anyo ng mga tao sa paligid ko. Ang mga halimaw na nililinlang ang isip ko. Lumipas ang mga araw at linggo. Tuwing Biyernes, pumupunta si Aling Daria sa bahay ni na Lolo para tignan ako. Ang kaso wala naman akong maramdamang pagbabago. Nanatiling malabo ang ilang alaala ko. May iba bigla-biglang bumabalik, pero pakiramdam ko ay marami pa rin talaga ang kulang. Kaya di ko pa rin maiwasang mailang sa mga taong nakakasalamuha ko. Sinusulat ko na lang din ang iilan sa mga karanasan at saloobin ko sa isang berdeng kwaderno.
Yun na lang kasi ang napagbubuhusan ko ng kung anumang iniisip o nararamdaman ko. Mga saloobing di ko masabi kahit kanino. Hanggang sa sumapit ang bandang katapusan ng Abril. Isang gabi, dumating si Jonah sa lugar ni na Lolo. Ang pinsan ko na pinakamalapit daw sa akin. Kaibigan, naaalala ko si Jonah. Naaalala kong sobrang malapit nga kaming magpinsan. Halos sabay kaming lumaki sa Baguio bago pa sila lumipat ng Maynila. Nakalulungkot ang mga buwan na malayo kami. Kaya't sinusulit namin palagi ang mga bakasyon sa Abra tuwing Pasko at tag-init. Napakalapit sa akin ng pinsan kong si Jonah pero di ko kilala ang Jonah na dumating noong araw na iyon. Hindi ko masabi kung bakit, basta sigurado akong hindi siya si Jonah. Mas payat siya ng konti sa pinsan ko. Mas matalim din ang kanyang mga mata, bagamat tinatago niya yon sa peking pagngiti sa harap ko. Nang akma na siyang lalapit sa akin ay napaatras ako. Nangilabot nang matitigan siya ng maigi. Hindi nga siya si Jonah, kundi isa sa mga nilalang ng dilim na gumagambala sa akin. Dali-dali akong tumalikod at tumakbo papunta sa tinutuluyan kong kwarto. Nagkandado ako ng pinto. Pilit kong tinatakpan ang mga tenga para hindi ko marinig ang pagtatawag nila sa akin. Inulit ko na naman ang pagsubsob ng mukha sa mga unan at pagtalukbong ng kumot. Hanggang sa unti-unti akong nakatulog dahil sa matinding pananakit ng ulo. Walang kaalam-alam na mas titindi pa pala ang hilakbot na mararanasan ko. Umaga na nang magising ako. Gutom na gutom kasi di ako nakapaghapunan ng nagdaang gabi. Pinakiramdaman ko ang sarili, tsaka dahan-dahan nang bumaba papunta sa kusina. Nadatnan ko roong kumakain sina Lola Auring, Lolo Lucio at Jonah. Babalik sana ako sa pag-akyat sa hagdan ngunit nahawakan na ni Lola Auring ang isa kong kamay. Sinabi niyang wala akong dapat ipag-alala. Si Jonah ang naroroon sa hapag at hindi kung sinong may balak sa akin na masama. Napalingon ako sa pinsan ko. Wala naman akong napansing kakaiba bagamat ayaw ko pa rin magpakakampante kasi hindi pa rin maganda ang kutob ko sa kanya. Tuloy-tuloy ang nakaririnding paliwanag nila Lolo at Lola na si Jonah nga raw ang naroroon, ang malapit kong pinsan. Hindi na lang ako kumibo habang kumakain kasi hindi rin naman nila pakikinggan ang punto ko. Sa loob ng ilang araw ay wala akong ginawa kundi iwasan si Jonah. Nagkukulong lang ako sa kwarto o kung di naman kaya ay gumagala mag-isa sa kakahuyan. Hindi kasi talaga maganda ang kutob ko sa kanya. Kahit pasubukin kong pakalmahin ang isip at kalooban ko. Binubuhos ko rin ang masasama kong kutob sa berde kong kwaderno. Pero para bang hindi sila maubos-ubos. Isang makulimlim na hapon, naglalakad ako noon sa matalahib na bahagi ng kakahuyan galing sa ilog. Tinatanaw ko ang itaas ng bangin mula sa ibaba. Gusto ko pa rin pumunta roon pero nag-aalinlangan ako. Uuwi na dapat ako kasi magtatakip silip na. Siguradong hinahanap na ako ni na Lolo at Lola. Subalit, napahinto ako
nang makita ko si Jonah sa unahan. Naglalakad siya papunta sa direksyon ko. Magkakasalubong kami. Matataas ang mga talahib sa magkabilang gilid ng daan. Wala kong ibang pwedeng lusutan kundi ang bumalik papunta sa may ilog. Tinitigan ko ang pinsan ko. Ilang sandali pa kumabog na ang dibdib ko at pinagpawisan ako ng malamig. Nang makita kong dahan-dahang nangitim ang kanyang balat, doon na ako tumalikod at tumakbo pabalik sa may ilog. Dinig kong tinatawag niya ako ngunit hindi ako magpapalinlang. Alam kong hindi siya si Jonah. Alam kong ibang nilalang yon na ginagaya ang itsura ng pinsan ko. Napadaan ako sa mabatong bahagi ng tabing ilog. Pilit pa rin akong sinusundan ng itim na nilalang. Tinatawag niya ako gamit ang tinig ni Jonah, pero sa pandinig ko ay sinasabayan yon ng garalgal na boses na hindi ko kilala. Tuloy lang ako sa pagtakbo sa batuhan hanggang sa nagulat ako nang mahawakan niya ang isang braso ko. Napapitlag ako at naitulak ko siya papunta sa ilog. Sandali siyang napaungol nang tumama sa matalas na bato ang kaliwa niyang hita. Subalit nagawa rin niya akong hilain. Nadulas ako sa batuhan at tuluyan ding bumagsak sa tubig. Mabuti na lang nagawa ko namang makakapit sa kumpul ng mga damo sa gilid ng ilog kaya hindi ako natangay. Naiangat ko ang sarili tsaka nagpalinga-linga sa paligid. Wala kahit sino man akong kasama. Wala ang pinsan ko o ang itim na nilalang. Wala sa tubig at wala rin sa batuhan. Hindi ko rin siya makitang tumawid ng ilog o bumalik sa talahiban. Nakakapagtaka. Kasi napakabilis naman yata niyang nawala. Malabo, lalo't ramdam na ramdam ko ang pagkakahila niya sa akin. Nang makatayo sa tabing ilog ay dali-dali na akong tumakbo pabalik sa bahay ni na Lolo. Tinanong nila ako kung bakit basang-basa ako. Sabi ko naman naisip ko lang kasing maligo sa ilog ng biglaan. Huwag ka ako silang mag-alala dahil di naman ako masyadong nagtagal. Agad na lang din akong nagbanlaw noon at nagbihis. Pagkatapos, nagpunta na ng kusina para sumabay sa hapunan. Nauna ako sa hapag kasama sina Lolo Lucio. Si Lola Auring ang naghain ng kanin at sinigang na bangus. Noong magsisimula na sana kaming kumain, bigla namang dumating si Jonah. Natigilan ako. Nabulunan kahit di pa man sumusubo. Babaliwalain ko na lang saan ang nararamdamang kaba kasi ayokong masermonan na naman ni na Lolo't Lola. Pero agad ko rin napansing paika kung maglakad si Jonah. Tanong ko, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ka maglakad? Naggulat si na Lolo kasi noon ko lang kinausap ang pinsan ko mula nang dumating ito sa bukid. Maski si Jonah nga mismo ay napangiti rin nang kausapin ko siya. Ako naman ay seryoso lang ang titig sa kanya at naghihintay ng sagot. Sabi niya gumala raw siya kasama ang mga kaibigan sa kabilang baryo. Natapilok sa ugat ng isang puno at nagalusan ang kaliwa niyang hita. Napamaang ako. Sigurado kasi akong doon din mismo nasugatan ng halimaw na humabol sa akin nang madulas at tumama yun sa matalas na bato. Napatitig ako sa mga mata ni Jonah. Nagtataka siyang nakatingin pabalik sa akin. Tinanong niya ako kung may problema ba pero di na ako sumagot. Sumandal na lang ako sa upuan ko tsaka nagsimula ng kumain. Hindi ko na naman pinapansin ang mga pagtatanong sa akin ni na Lolo at Lola.
Sigurado naman kasing masesermonan lang ulit ako. Hindi lang nila ako papakinggan kapag sinabi kong kasama namin mismo sa bahay ang itim na halimaw. Simula noon ay mas minabuti ko ulit na magkulong na lamang sa kwarto. Ang berde kong kwaderno lang ang karap ko palagi. Nakadungaw sa bintana halos buong araw, tapos nagsasara kapag magtatakip silim na. Hindi ko kinikibusin na lolo, lola at Jonah kapag kumakatok. Tanging si Manang Daria lang ang pinagbubuksan ko dahil sa kanya lang magaan ang loob ko. Naikwento ko kay Manang ang nangyaring pagtatangka sa akin ng itim na nilalang. Kita ko ang kanyang pagkabahala. Dinasalan niya ulit ako at sinabi niyang, "Ineng, pakinggan mo ang kalooban mo. Kung sinasabi nito na huwag kang magtiwala sa isang tao, pakinggan mo. Pero huwag kang magpatalo sa kanila. Huwag kang magpapatalo sa kanilang tagabulag. Ipakita mong matapang ka. Huwag mong ikulong ang sarili mo rito sa kwarto mo. Lumabas ka at harapin mo sila." Kaibigan, sinubukan kong mga tuwiran. Sinabi kong hindi ko na nga mapagkakatiwalaan ang mga tao sa paligid ko, pero lalo lang akong kinumbinsi ng matanda. Wala raw mangyayari sa buhay ko kung magpapalamon ako sa takot at mangamba. Isa pa, naririyan naman daw ang anting-anting na bigay niya para proteksyonan ako. Napalunok ako ng laway. Tama naman kasi si Manang Mabubulok lang ako sa kwarto kung magkukulong ako roon. At hindi ko na rin talaga maibabalik ang buhay ko kung wala akong kakawin. Kaya naman nakapagpasya akong tibayan na ang kalooban ko. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Manang, ay lumabas na nga ako ng kwarto. Pinilit kong manatiling maayos ang itsura ko kahit gusto ko nang bumalik ulit sa kwarto kapag nakikita ko ang impostor kong pinsan. Oo, nginingitian niya ako. Sinasabi niyang nauunawaan niya ako at magiging maayos din ang kalagayan ko. Pero ramdam kong naririyan lang ang madilim na presensya tuwing kaharap ko siya. Naghihintay ng pagkakataon para sunggaban ako. Sumidhi pa ang masama kong kutob sa kanya nang sumapit ang buwan ng Mayo. Inanyayahan kasi ako ni Lola Auring na sumali sa Santa Cruzan. Nang makausap naman namin ang isa sa mga tagapangasiwa ng Flores de Mayo, sinabi nitong gusto raw niyang isama ako sa mga pagpipiliang maging Reyna Elena. Kilala na raw kasi ako ng mga taga roon. Alam nilang madasalin talaga ako at nagmula sa isang mabuting angkan. Dagdag pa niya, hindi rin daw maikakaila ang pagiging maganda kong dalaga. Kahit pa, hindi naman ako kumbinsido. Habang patuloy ang pag-uusap namin sa sala, bigla ko na lang naramdamang may matalas na nakatitig sa akin. Lumingon ako at nakita ko si Jonah sa ibabaw ng hagdan. Saktong nakatalikod na siya at naglalakad papunta sa kanyang kwarto. Pero sigurado akong siya ang naramdaman kong tumitig sa akin. Pagsapit ng hapunan, sinabi sa amin ni Lola na dalawa pala kami ni Jonah ang isasama sa mga pagpipilian para maging Reyna Elena. Malalaman daw namin ang resulta ng botohan makalipas ang ilang araw. Sabat naman ng pinsan ko bakit pa raw ako isasali gayong hindi pa ako lubusang magaling. Tugon naman ni Lola, mabuti na raw yun para masanay ako ulit at makihalubilo sa mga tao. Baka makatulong din para ibalik ang kumpiyansa ko sa sarili. Kaibigan, sandaling tumalim ang tingin ni Jonah sa akin.
bagamat agad naman niya itong binawi at nagpatuloy sa pagkain. Yun nga lang ay hindi na ako tinantanan ng titig na yon. Naririyan man si Jonah sa paligid o wala, nararamdaman ko ang titig na yon. Nasa sala man ako, kusina o kahit sa kwarto, pakiramdam ko may nagmamasid sa akin. At kahit gaano kong tibayan ang loob ko, di ko pa rin maiwasang mangilabot at mabahala sa kung ano ba talaga ang balak nila. Hanggang sa ibinalita sa amin ng simbahan ang tungkol sa gaganaping sagala. Si Jonah ang magiging Reyna de los Santos, habang ako naman ang Reyna Elena. Ramdam kong lalong bumigat ang madilim na presensya sa bahay nila lolo at lola. Sinasabi ko sa kanila, pero sinasabi lang nilang magdasal ako. Sinasabi nilang huwag kong pag-isipan ng masama ang pinsan ko dahil wala naman daw itong ginagawang masama sa akin. Noon din ay hindi ko na ulit kinaya ang masama kong kutob. Naglagi muna ako ulit sa kwarto ko para pakalmahin ang sarili. Nananalangin sana magawa ko ulit patibayin ang kalooban sa susunod na araw. Subalit, mga pasado 9:00 pa lang noong gabing yun, naramdaman kong may kung sino sa labas ng pinto ng kwarto ko. Bumangon ako, lumapit sa pinto at nakiramdam. Nilakasan ko ang loob sa dahan-dahang binuksan ang pinto para sumilip. Ngunit nagulat na lang ako nang biglang tinulak ng malakas ni John ang pinto. Napatihaya ako sa sahig. Agad din niya akong kinumbabawan, tinakpan ng bibig ko at sinakal. Pinilit kong magpumiglas pero sadyang hindi ko siya maitulak. Nagkatitigan kami at tumambad sa akin ang nangingitim na balat sa kanyang mukha. Hirap na akong huminga dahil sa kanyang pagsakal. Nadaragdagan pa ang pagkabog ng dibdib ko dahil sa nanlilisik niyang titig sa akin. Paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi ka na dapat nabuhay matapos mahulog sa bangin. Dapat namatay ka na noon pa lang. Panira ka sa buhay ko. Sinisira mo ang buhay ko. Mamamatay ka, Millie. Papatayin kita. Mamamatay ka. Mamamatay ka." Pilit kong pinapalusot sa lalamunan ko ang boses ko. Tinatanong ko siya kung ano ba ang kasalanan ko sa kanya. Di ko kasi talaga maintindihan ko bakit napakalaki ng galit niya sa akin. Galit na umaabot pa sa kagustuhang patayin ako. Pawis na ako noon. Wala na talagang lumulusot na hininga sa daluyan ko ng hangin. Nagdidilim na ang paningin ko. Umiinit ang pakiramdam at pahina na ng pahina ang pangangatawan. Lalo pa niyang dinidiinan ang pagsakal sa akin at ilang sandali pa tuluyan na nga akong nawalan ng ulirat. Kasabay noon ay napabalikwas ako ng bangon. Hinabol ang hininga at nagpalingalinga sa paligid ng kwarto ko. Wala ulit akong kahit na sinong kasama. Tahimik ang kabahayan at nakakandado mula sa loob ang pinto ng kwarto ko. Panaginip? Bangungot lang ba yun? Bakit totoong-totoo talaga? Ramdam na ramdam ko pa nga ng magising ang pananakit ng liig ko. Nauubo rin ako dahil sa mahapding lalamunan at baga. Gusto kong uminom ng tubig pero ayoko namang lumabas ng silid. Humiga ako ulit. Sinubukan kong bumalik sa pagtulog pero di na ako dinalaw ng antok. Nagmuni-muni na lang ako habang nakatitig sa kisame. Napabangon nang maramdaman ko na namang may kung sino sa labas ng pinto. Kumabog ang dibdib ko at muli akong pinagpawisan. Dinig na dinig ko kasi ang mga yabag na huminto sa tapat ng kwarto ko. Pero sa pagkakataong yun,
Hindi na ako bumaba ng kama. Isiniksik ko na lang ang sarili sa may sulok ng dingding. Niyakap ang mga tuhod at sinubsob ang mukha sa mga hita. Abot-abot ang panalangin habang ramdam sa dibdib ang kwintas na bigay ng albularya. Naisip kong magsulat ulit sa berde kong kwaderno, pero masyado akong kinikilabutan para gumalaw. Namalayan ko na lang, umaga na pala. Nagsuklay muna ako habang hinahanda ang sarili. Tapos bumaba na papuntang kusina. Pansin kong mukhang pati si Jonah ay iniiwasan na rin talaga ako. Kaya bumibigat ang hinala kung hindi na talaga siya ang pinsan ko. Nagpatuloy kaming ganoon sa mga sumunod pang araw. Tuwing gabi naman ay nararamdaman ko ang kung sinong namamalagi sa harap ng pinto ng kwarto ko. Pinipilit ko na lang na di pansinin, kahit minsan ay talagang kumakatok na ito. Naririnig ko na nga ring may kumakaluskos sa sanga ng puno na malapit sa bintana ko. Hindi ko nga lang talaga sila pinagbubuksan o sinisilip man lang. Mahirap na at baka makakuha na naman sila ng pagkakataon. 3 araw bago ang Santa Cruzan, dumating sina nanay at tatay dala ang susuotin kong damit sa sagala. Aaminin kong tuwang-tuwa ako noon dahil napakaganda ng pinatahi ni nanay at tatay para sa akin. Kulay puti na may disenyong asul at ginto. Napaka-elegante nitong tingnan, lalo pat may katernong korona at bibit-biting pilak na krus. Ang susuotin naman ni Jonah ay pinatahi ni na Lolo Lucio at Lola Auring. Nakalulungkot mang isipin pero hindi kasi ganoon kasuportado ng kanyang mga magulang ang pinsan ko. Kaya siguro ganoon na lamang ang pagbabago ng pakikitungo niya sa akin nang makita ang dala ni nanay. Madalas na niya akong irapan kahit naririyan pa sina Lolo, Lola, nanay at tatay. Minsan din pinapakita talaga niyang pinagtitiim niya ang kanyang mga ngipin habang kaharap ako. Hanggang sa di na ako nakatiis. Oo, takot na babahala rin pero hindi ko na kasi maatim na manatiling walang gawin. Isang araw bago ang Santa Cruzan, nadatnan ko si Jonah noon na mag-isang nakaupo sa tabing ilog. Napalingon siya sa akin, dali-dali siyang tumayo at dire-diretsong naglakad para lagpasan ako. Nag-aalangan man, pinilit ko ang sariling tawagin ng pinsan ko. Nang lingunin niya ako ulit, agad kong sinabi, "Ano ba kasi ang problema mo sa akin ha, Jonah? Bakit ba napakalamig ng trato mo sa akin? Oo, inaamin ko kung ano-ano ang mga nasabi ko sa iyo kasi nga palyado ang memorya ko. Pero bakit parang ang laki ng galit mo sa akin?" Kita kong nagngalit ang kanyang mga ngipin at tumalim ng gusto ang kanyang tingin. Sagot niya, "Kasi lahat na lang ng pabor napupunta sa iyo. Maganda ka, matalino, tapos may mabuting pamilya. Ako, eto, parang tau-tauhan lang sa angkan natin. Parang anino mo lang." Nagulat ako sa ipinahayag ni Jonah. Di ko inaasahang may kinikim-kim pala siyang matinding galit sa akin. Naisip ko tuloy na baka si Jonah ang tinutukoy ni Manang Daria na naiinggit at sumumpa sa akin. Bigla ko namang nasabi sa pinsan ko na wala naman akong kasalanan sa magkaibang estado ng buhay namin. Isa pa, malapit naman kaming magpinsan bakit ngayon lang niya nilabas ang ganoong mga saloobin? Napahinto ako sa pagsasalita nang mapatingin ako sa kanyang mga mata. Napalunok ako ng laway nang maramdamang hindi na naman si Jonah ang kaharap ko. Walang pagbabago sa kanyang anyo pero ramdam kong may iba sa kanyang titig sa akin. Sinabi niyang, "Dapat talaga namatay ka na nang mahulog ka sa bangin Hindi ko alam kung bakit nabuhay ka pa doon." Sumasabay sa tinig ni Jonah
ang malalim na boses ng kung anong nilalang. Paulit-ulit na umiikot-ikot sa isip ko ang sinasabi nitong dapat ay namatay na ako. Napahawak ako sa ulo ko. Napapikit at tinatanong sa kanya kung ano bang gusto niyang gawin ko. Tinatanong ko kung anong gagawin ko para tigilan na niya ako. Umatras ka sa sagala. Umatras ka bilang Reyna Elena. Nandilat ako ng mata sa narinig. Ngunit nagulat ako nang wala na naman akong makitang sino man sa paligid. Hindi ko na makita si Jonah. Bagamat patuloy pa rin sa pagpapaikot-ikot ang boses niya sa isip ko. Taranta akong bumalik sa bahay ni na lolo't lola. Sinabi ko sa mga magulang ko na ayoko nang tumuloy sa sagala. Kako humanap na lang sila ng ibang Reyna Elena o mas maganda kung si Jonah na lang ang gumanap bilang Reyna Elena at ako na lang ang maging Reyna de los Santos. Para rin di na nila kailangang humanap ng ibang babae na hindi pa handa. Subalit hindi pumayag sina Lola lalo't bukas na ang Santa Cruzan. Nakaplantsa na raw ang lahat at hindi na pwedeng palitan ng sino man sa sagala. Gusto kong sabihin kina Lola ang dahilan kung bakit ako umaayaw, pero di ko naman pwedeng basta na lang ilantad ang mga ipinahayag ni Jonah. Ramdam ko rin kasi ang napakatalas niyang titig sa akin kahit nakatalikod ako sa kanya. Kaya ang pinagpilitan ko ay hindi pa ako handang maging Reyna Elena. May mga gustong manakit sa akin at papatayin nila ako sa sagala. Yun nga lang ay matigas talaga sina Lola. Huwag na raw matigas ang ulo ko dahil mapapahiya lang sila sa baryo at sa parokya. Baka raw sabihin ng mga tao na hindi namin ginagalang ang okasyon at ang mismong simbahan. Ayaw nilang makinig sa akin. Hindi ko na mapigil ang iyak ko noon, kaya dali-dali na lang akong umakyat papuntang kwarto ko at nagkandado ng pinto. Ramdam na ramdam ko ang napakabigat na presensya sa paligid kahit wala naman akong kasama. Ni hindi na nga ako sigurado noon kung wala nga ba talaga akong kasama. Maaari naman kasing nililito lamang ako ng itim na mga halimaw. Nagawa ko talagang baliwalain ang mabigat na presensya dahil sa magulo kong kalooban. Gusto ko sanang sumulat pero puno na ang berde kong kwaderno. May naalala akong kwadernong dilaw pero di ko matandaan kung saan ko nilagay. Kaya naman iyak lang ako ng iyak sa kama ko noon. Iyak ng iyak hanggang sa tuluyang makatulog. Kinaumagahan nagtaka na lang ako nang may narinig akong nagtatalo sa baba. Lumabas agad ako ng kwarto. Nalaman kong si Manang Daria pala ang kausap ng mga magulang ko. Dinig kong sabi ni tatay kina Lola, "Nanay Auring naman, bakit din niyo pinapaalbularyo si Millie? Lalo lang gugulo ang isip niya sa padasal-dasal na mga yan eh." Katwiran ni Lolo wala naman daw mawawala kung patignan ako sa albularya. Hindi rin naman ako maggamot ng mga doktor sa syudad, kaya mas mabuti nang magkaroon ng isa pang posibleng solusyon. Ayon nga raw at natukoy ni Aling Daria na taga-Bulag ang dumadali sa akin. Lalong kumunot ang noo ng tatay ko. Anong taga-Bulag daw ba ang pinagsasasabi ni Lolo? Hindi raw totoo ang mga sumpa at lalo lang sisirain ng mga ganong paniniwala ang isip ko. Sa totoo lang ay gusto kong bumaba noon at pakalmahin ng mga magulang ko. Pero natatakot ako. Galit si tatay eh. Natatakot akong makapagbalingan lang niya ako kapag sinabi kong tinutulungan ako ni Manang Daria. Hindi pa naman naniniwala sa akin ang lahat ng mga tao sa bahay yun. Wala silang tiwala sa takbo ng isip ko. Hindi sila maniniwala kapag sinabi kong may mga itim na nilalang na gustong pumatay sa akin. Bumalik na lang ako sa kwarto ko at nagkandado ulit ng pinto. Tanghalian na nang lumabas ako. Kumain tapos sinimulan na akong bihisan ni nanay. Ramdam ko pa rin noon ang mabigat na presensya sa bahay, lalo na ang matatalim na titig ni Jonah.
Pinilit ko na lang baliwalain ng di pumapalag. Ang nasa isip ko na lang noon, gusto ko nang matapos ang lahat. 4:30 ng hapon nagsimula ang prosesyon ng sagala. Ako ang Reyna Elena kaya naroroon ako sa bandang likuran. Hindi ako mapalagay kahit patanaw ko naman ang pamilya ko at isa sa mga pinsan namin ang gumaganap bilang Constantino. Pakiramdam ko lahat ng mga mata ay matalim na nakatitig sa akin. Pinilit ko na lang magpakatatag para makasabay sa daloy ng prosesyon. Pinilit kong umiti kahit gusto nga talagang umuwi. Maya't mayang tinitignan ng tuktok ng bundok na tila tumatawag pa rin sa akin. Tuloy sa pag-usad ng prosesyon, gumulong ang oras hanggang sa unti-unti nang kumagat ang dilim. Nagpapalinga-linga ako. Pakiramdam ko pa rin talaga ay may masamang mangyayari. Hanggang sa napatingin ako sa arko ng Reyna de los Santos. Nagtama ang paningin namin ni Jonah at di ko maiwasang mapahinto. Noon kasi ay nakita ko na naman ang pangingitim ng kanyang balat at panlilisik ng kanyang mga mata. Agad-agad ay kumabog na naman ng malakas ang dibdib ko. Ang pamamawis ko sa pagod sa prosesyon ay napalitan ng malamig na butil ng kilabot. Nagtaka ako kung bakit hindi nakikita ng ibang mga taong naroroon ang kakaibang itsura ng nagkukunyaring pinsan ko. Kaya dali-dali akong lumingalinga ulit sa paligid. Halos panawan ako ng ulirat nang makitang itim din ang balat ng mga naroroon. Halimaw ang ibang mga reyna, ang kani-kanilang mga kapitan, ang mga taga-parokya, ang mga taga-baryo, ang halos lahat ng mga naroroon. Kahit ang pinsan kong lalaki na gumaganap bilang Constantino ay iba na rin ang anyo. Nanlilisik ang kani-kanilang mga mata, halatang may balak silang hindi maganda sa akin. Walang ano-ano'y bigla akong tumakbo. Di ako lumingon kahit anong tawag ang gawin nila sa akin. Binilisan ko ng binilisan ang takbo. Nahahablot nila ang braso ko pero pilit ko silang tinutulak palayo. Nagpumiglas ako. Pinipilit kong makatakas mula sa mga halimaw na humahabol sa akin. Hinubad ko ang aking magarang saya at iniwan lang ang maiksi kong bestidang panloob. Nagtuloy-tuloy ako sa madilim ng lupain ni na lolo't lola. Takbo lang ako ng takbo. Paminsan-minsan humihinto para magtago at iligaw ang itim na mga nilalang. Maya't mayaring napapatingin sa tuktok ng bundok na parabang humahalik na sa bilog na buwan. Hanggang sa naisip kong malamang di nila iisiping doon ako pupunta. Maingat ngunit mabilis akong pumunta sa bundok. Tuloy-tuloy na umakyat. Dinig ko pa rin ang pagtawag nila sa akin, ngunit patuloy ko pa rin binabaliwala. Sa pagkakataong ito ay hindi na nila ako maloloko. Hindi na nila ako malilinlang. Walang totoo sa mga tao sa paligid ko. Siguro nga ay namatay na ako nang mahulog sa bangin at pawang ilusyon na lang ang buhay ko simula noon. Lumapit ako sa puno ng akasya. Kinapa ang malalaking bato hanggang sa mahanap ko ang nawawala kong dilaw na kwaderno. Kasama pa nito ang luma ko ring lapis na naiwan ko noong araw ng pagkakahulog ko. Isiniksik ko ang sarili ko sa gitna ng mga bato, sakto lang para matanglawan ako ng maliwanag na buwan. Kaibigan, hindi magtatagal, matutuntun na rin nila ako. Dinig ko na ang karimari-marim nilang pagtatawag sa pangalan ko pero hindi ako magpapahuli. Kung kailangan ay uulitin ko ang pagkakahulog ko sa bangin matapos itulak ni Jonah. Kung kailangan, haharapin ko ulit ang posibleng kamatayan para lang takasan ang tagabulag ng mga aswang na ito. Ayoko na. Suko na ako.
Gayunpaman, salamat pa rin kaibigan. Salamat kasi hanggang sa huli ay dinamayan mo ako. Kahit pa sabihin, hindi ko alam kung sino ang makakabasa nito. Paalam, kaibigan ko. Sir Jupiter, hindi ko nga po tinuloy ang pagbili sa property na yon. Mabuti na lang talaga at nakita pa ni Kuya Bong ang dilaw na notebook ni Millie. Nakakalungkot kasi ganoon katindi ang dinanas ng pobreng babae. Naisip ko, baka ilusyon o halusinasyon lang talaga niya ang lahat ng yon dulot ng aksidente. Tapos dagdagan pa ng napanis na inggit ng kanyang pinsang si Jonah. Hindi ko nga lang talaga maisantabi ang posibilidad na maaari ring totoo talagang pinaglaruan siya ng mga aswang gamit ang kanilang tagabulag. Kayo po ba mga kasityo? Sa palagay ba ninyo talagang totoong kababalaghan ang naranasan ni Millie o isang matinding psychological disorder? Hindi naman ako dalubhasa para magbigay ng konkretong opinyon. Wala na rin si Millie para sabihan nating magpatingin sa espesyalista. Kaya siguro magpalitan na lang tayo ng kuro-kuro sa comment section. Pairalin lang po natin ang pagkakaunawaan at huwag maging mapanghusga para magkaroon ng makabuluhang usapan. Maraming salamat po.